Yo, sarap natin. Hindi pa tayo naka-ready pero kaya natin yan. Pag di, huwag kang aalis ha. Huwag kang aalis. Oh, ano ka? Huli na naman. Laki po. Nasa harapan lang. Nasa harapan lang ang grasya. Laki po. Thank you Lord. Saglit na oras lang. Jackpot na po tayo. Talagang bumalik po agad yung blessing natin binigay. Agad may kapalit na bakarami. Malalaki pang tilapia oh. Samantalang salamat po. So, sinorpresa naman tayo dito sa spot na to. Puro tilapia naman ngayon na malalaki. Oh, laki na naman. Thank you Lord. Mahilo po. Yo, meron naman tayong kalahating kilo oh. Oh, laki. Thank you Lord. Shoutout mga kadiskarte. Yeah, shoutout ka. Maririnig ka rito. Nabati ko nga pala yung pamilya ko sa Romblon. Sige, anong pangalan? Si Oliver. Oliver ano? Oliver Mangalus. Ayun, oh, sige. Dinig na dinig ka. Sa mga nami-minute sila doon sa kabila. May mga huli na rin sila. Thank you. Kalating kilo. Dalawa po sila. Kaso siyempre, hindi natin kayang pagsabayin pag makahiwalay ng pwesto. Ang laki po. Siyempre na naman po natin paglipat dito. So ito pa lang po eh. Nasa 2 kilo na to ah. O reset kalahati. Ganyan. Timbangin nga muna natin. Para ma-sure tayo. Para ma-sure natin ng gano'ng kalaki nga. O 0-0. Oh, walang ano po, isa't kalahati mahigit. So 2-3 guhit po ang sumobra. Pwede 1 kilo nga mahigit yung dalag. Tempo na naman. Kailangan ulit tayo. Wala na yung kapares niya. Di balit, makikita ulit natin yan. Ayun oh. Sayang, nakapayong kasi tayo kaya kita tayo agad ng isda. Eh di na hirap tayo sa ano, sobrang init eh. Wala, makikita rin natin yan. Yan oh, nakikita ko na. Yun, may nakikita naman po ako. Sige lang. Iwanan mo ko muna yung aking payong. Tirahin ko muna to. No, malaki na po. Nakita ko na. Pwede na. Sana, nasana. Yun. Pakita ka. Lakda. Thank you. Ano? Panay bulag taba ano?
Panay bulagta. Lalaki pa. Asintado. Thank you po. Bumili na rin kayo ng airgun. Ang pambili. Pasakot ni Boss Deming. Mas mabilis sa airgun kaysa sa bingwit. Ah? Uy, thank you. Lalaki po. Na-jackpot na naman tayo mga kadiskarte. Salamat po. Ako nakikita tayo ng mga isda kaya tupin muna natin ating payong. Mamaya na tayo magpayong pagka huminto na tayo. Total may hangin na bagya-bagya. Okay, tago ko muna yung payong. Kanti lang, mayroon niya marami eh. Nadadali natin lahat yan. Ako, nakita na ako. Tayo kitang umayos ng galaw para mahuli kita. Mangat ka. Hintayin kita mangat. Nawala po eh, lumbubog. Nasa gilid. Masog. Sana mahuli ka. Mahuli sana. Magpakita sana. Johnny. Minsan naman nagkakagat, nakawala pa. Ay, mga kadiskarte. Huli. Alanganin lang. Naku, nalaglag pa. Uy. Nasabit. Nalaglag pa. Malaki. Tiyempuan ko lang. Yun o. Thank you. Nadali naman. Thank you. Laki. Dalawa po sila. Hindi pwedeng dalawa. Isa lang. Papatingin na lang sila. Ano? Pili ka na ng airgun. Oh. Laki na naman. Thank you. Binibenta ka bang airgun? Meron. Magkano? Anong gusto mo, Branyo? Second hand. Oo. Bibigyan na kita ng tig size set. Kung gusto mo ng bago. Ay, hindi. Okay, thank you Lord. Siguro tayo. Meron pa uli yan. Hiramin mo na lang yung boga ni Gids. Hiramin mo na lang yung boga ni Glenn. Para makadali ka rin. Dami na po agad. 3 kilos agad. Salamat. Oh my gosh. Tuloy-tuloy lang po.
Lusok tayo. Pwede na to. Roho nga lang. Ang lakas. Pwede na yan. Roho nga lang. Pero hindi na sama. Common. Common pala. Ayaw pa mong barilin ha. Common pala. Kaya ko alak po. Roho. Ayan o. Naku po. Nashoot pa dun sa dumi. Sa ano pala. Nashoot pa po dun sa tubig. Ay nako, sayang naman, ang laki pa naman eh. Nako. Kulang-kulang 1 kilo na po siya eh. Shit. Laman natira oh. Sayang po. Bali. Pagbabagsakan po yan oh, may siwang po eh. Hindi pa doon napunta sa mayroon damo. Dito pa sa siwang ng ano, yung bornal ng patubig. Hindi tayo pababayaan dyan. Para pa tayo mahuhuli dyan. Bigyan pa tayo ni Lord dyan ng marami. Pwede na yun. Lakda na naman. Salamat po. Sana ito huwag na matatanggal. Kaya lang parang ito ang roho eh. Roho nga, alanganin pa. Ito pinagkalobet siya na lang po yung ating huli. Alay, tanggal po yung rohong malaki. Ay, common. Ayan. Na sinabi ito kung nagkaroon sa ating isang hinuli. Dagdag ka na rin. Salamat. Okay, nader uli. Harap natin. Tayo naka-ready pero kaya natin yan. Pag di, huwag kang aalis ha. Huwag kang aalis. Ano ka? Huli na naman. Laki po. Nasa harapan lang. Nasa harapan lang ang grasya. Laki po. Thank you Lord. Saglit na oras lang. Jackpot na po tayo. Talagang bumalik po agad yung blessing natin binigay. Agad may kapalit na bakarami. Malalaki pang tilapia oh. Samantalang salamat po. So, sinorpresa naman tayo dito sa spot na to. Puro tilapia naman ngayon na malalaki. Uy, dami na. Sige lang, haba-haba pa ng ating lalakarin. Hindi pa nga tayo nangangalahati. Dami na nating huli. Hindi ko pa din lang ating cooler. Ayun po yung motor natin sa harap oh. Talagang jackpot na tayo. At yan naman po parating. Sige. Lakda. Laki na naman to. Laki na naman ito. Salamat po. Laki na naman. Lord,
Laki na naman oh. Panay po mga lahating kilo. Kano po tayo kaswerte. Isa na naman pong sorpresa ang naghintay sa akin. Gandang sorpresa. Ang lalaki. Jackpot na naman ako nito. Puno na. Blessing na naman, Lord. Okay, asog na naman tayo. Daan na naman. Thank you, Lord. May tilapia pa rin sa unahan. Common. Maray ka na ba uli? Dito lang, kararating ko lang. Common. Thank you. Tiyempo lang. Look. Common. Plakda na naman. Hindi ko na kailangan lapitan ka. Salamat po. Kaya naman po dito kasi sa lalaki nila ni isang mintis po wala tayong minintis. Kaya panay plakda. Mapalapit mapalayo. Thank you. May nagpunta na rin kasi kanina dyan eh. Marami na rin hinuli. Laki na naman po oh. Kalahati na naman. Meron din dyan, ano doon oh, doon sa dulo-dulo. Galing ka na. Talagang muna sa atin ang swerte na naman nating araw na to. Kasi uwi na yung mga namimingwit. Bilad sila ng todo. Konti nakahuli naman sila malalaki. Kaya lang konti lang, di kagaya nung sa tiksay agad po bulagta pag nakakita. Sa bingwit kasi medyo matagal. Mga kadiskarte oh. Saglit na oras lang. Kalahating oras pa lang tayo dito. Kadarating ko lang dito. Ngayon pala pumesto rito. Meron pa sana dito. Meron pa sana. Bulagta na naman. Thank you, Lord. Bulagta na naman. Blessing na naman. Binigyan na naman tayo ni Lord. Wala pang 5 meters. Putok na naman. Talagang pinakaswerte na naman araw natin ito. Puro tilapia, lalaki. Kaso ang problema po, hindi natin nadala isang battery natin. Kaya kaunti lang po ang battery natin. Lumundag ang malaking dalag. Nainitan po dyan oh. Lumundag sa sobra init oh. Binibigay talaga.
Sobrang init ng tubig lumundag sa gilid. Hindi nila kaya yung init eh. Jackpot. Jackpot po. Walang tama. Pero nagpaulam. Pwede pala maghintay na lang dyan. Init na yung dalag. Swerte talaga. Ay naku, talagang gustong ibigay sa atin. Kaya lang palabat na po tayo mga kadiskarte. Malapit na, 15 minutes na lang po, lobat na tayo. So ang dami naman po nating blessing. Kung abutan man tayo ng pag shutdown ng ating camera, tuloy pa rin natin ating paninigsay. Sayang naman po eh, ang dami eh. Asan ba? Maliit. Maliit lang. Maliit lang pala, kala ko malaki. Pwede na to. Yan na tayo. Hindi tayo abot dun. Nandun pala yung mga itik. Kakahiya po dun sa may-ari. Kung mabubulabog natin. Ano naman. Pwede na to. Malaki naman eh. Baka may iba pa. Wala. Rover talaga to. Dami kaso mga ano po, roho. Baka mayroon po tilapia. Wait lang tayo. Buti lang may tilapia. Laki po oh. Saan ba? Mga tangat ka. Pakita ka. Pakita ka tilapia. Laki po. Kalahating kilo na naman po ito. Buti lang nag-antabay ako. Sana magpakita uli. Sana. Okay. Okay, nadali po. Okay. Good. Kalating kilo lang po. Jackpot na naman Lord. Sana buti na lang po at hinintay ko po yung rohong kung merong ano pa. Buti lang mayroon pa palang nakatabi. Oh, taba. Yung mayroon pa po nakalutang oh. Tatanggalin mo natin to. Bago natin upakan yun. Try natin kahit malayo. Hindi natin lalapitan. Kaya nabutan pa. Nabutan pa yata Ay nabutan pa po. Talaga naman. Binigay pa sa atin. 4 fingers lang po ito. Talaga naman. Ang swerte pag kumapit. Sumabit pa. Sayang. Sayang ka. Malapit na po tayong malobat. Pag namatay po, ayun na. Alam niyo na nun. Pero tuloy pa rin po ang ating blessing. Sumabit pa. Yun. Kuha pa rin.
Oh, fingers doon, taba. Thank you. Itik din, nakakahiya po sa may ari na may itik. Doon lang tayo sa dati natin dinaanan para hindi po tayo mapan mapagod masyado. Balikan na natin susunod dito ulit para mayroon pa tayong balikan, hindi natin ubusin. Lit po ng itik. Kapipi ka ano lang po nito kahapon. Kasi dito po kahapon yung mga itik eh. Dyan po sa unahan sila. Yeah. Ayan, nakadiskarte. Jackpot. Tapos ito pa. Ano ba yan? Salamat po. Hindi niyo naman po ako binabayaan. So pwede na po tayo magpaalam dito. Kasi talagang wala na yung ating memory. Tsaka may itik naman po doon sa unahan natin pupunta. Pero marami pa po sana doon. So timbangin natin sa bahay na lang. Hindi na po ng kasya. Tansya ko po nasa 6 na po ito. 6 kilos oh. Laki pong tilapia. 3 piraso 1 kilo. Minsan may dalawahan. Iba. Kaya hindi po tayo lugi. Grabe. Kabilis lang natin nakahuli. May bonus pang itlog. Napakaswerteng araw. So ayun mga kadiskarte, wala na po tayong battery. 5% na lang po. Kaya magpapaalam na po tayo. So kung makakahuli man tayo sa daan, mas maganda. Kung hindi na po, okay rin. Kasi pauwi na rin tayo dahil hindi na po natin susundan yung doon. Maraming itik po, nakakaya po doon sa baka mabulabog natin nangingitlog pa naman. So tama na po, nangalahati lang tayo sa ating pinuntahan dito hanggang sa may kubo lang lagpas. Kaya hindi naman tayo basyo dahil napakabilis lang po nakahuli tayo. So hindi man tayo wala tayong pwesto doon sa una natin mga pwestuhan. Dito naman yung isda tabi-tabi naman. Doon tabi-tabi yung maing isda. Dito tabi-tabi yung isda. Kaya swerte po ako. Na jackpot na naman po ako. Napakarami at napakalalaki. Yan po. So di po ba ng 5 to 6 kilos po yan o higit pa. So timbangin ko na rin po sa bahay. Kasi talagang wala na ang ating memory. Ay yung ating battery. Lobat na po. Kasi isa lang po nadala nating battery. Yan, jackpot po. Meron pa tayong dalag na lumundag na malaki. So nasa 3/4 din po ito. Dalag na to. Asa laki mga lahating kilo tilapia natin. Nakawala pa yung ating malaking common doon. Sayang naman. Mali dalawa po yung nakawala nating common. Pero okay lang. At least marami pa rin po tayong blessing. So tara po at uwi na tayo mga kadiskarte. Lahating kilo naman oh. Thank you. Nabuti nabuksan ko pa po yung camera. Yes, thank you Lord. Ay, grabe. Pauwi na tayo. Laki na naman, common. Roho pala. So dumating po si Sir Romy tsaka si Gids. So kanina pa si Gids balik-balik, nakahuli na rin siya. Si Sir Romy wala pa. Bigyan na lang po natin. So nakalikat, ang huli natin si Sir Romy, ayan po, shoutout po ulit. Kita kami, tagal namin kita. Ngayon na naman po ulit. So bibigyan na lang natin si Sir Romy kasi wala siya nahuli eh. At nang uwi na po tayo, grabing pagod pong inabot ko dun sa daan natin. Sobrang layo. Idol. Pero jackpot po Dami niyang huli. Daming huli. Dapat Hindi lang po jackpot, talagang swerte. mga plapla. Mga plapla. Puro mamaw. Bigyan natin kay Sir Romy. Puro mamaw. Thank you. Yan, puro mamaw. Ikaw Gids? Sige. Ha? Okay na sa'yo? Next time na lang. Ito. Sir Romy. Thank you. At ano natin kay Mrs. to. Hindi naman kumakain si Romy ng roho eh. Ito, buti pa silver gusto niya. Ayan, may silver din pala. Bigyan siya na riyan. Lagay mo na. Kasi ito, muntik maputol yan. Sabi sa akin, Mang Romy, bumaba ka. Ay, kunin mo, sa'yo na lang yun. Ayun. Nagkaroon. Mayroon na maibibenta si Mrs. Paano mo? Ikaw ay mo? Akala ko nahulog ka na. So, uwi na kami. At kami.
makapag ano na kami nila sir. Akala ko naman Sige po mga kadiskarte. Shout out to, ayan. Yan, blessing na lang natin sila. Wala silang huli. Kami huli. Lagyan natin ng blessing na lang sila kasi wala silang huli. Uwi pa sila ng gapan. Hala, napabilib na naman natin sila. Sa atin naman napunta yung grasya. Kayo pala yung galing doon. Kami yun. Ang tagal namin doon. Kaya pala yung puro gas-gas na Tapos yung, di ba may ipil doon na maliit? Ah. Tagal ko nakakit doon. Nakahuli pa ko doon ng dalawang malaki. Ba't alang gumagato doon? Ay, maiinipin kasi yung bata ko. Ayaw sa inyo. Nakamalabo ito. Malabo nga. Tatlong ganang malalaki. Ano yung dumadaan lang o talagang nagigilid? Yung iba nanggigilid, iba dumadaan lang. Iba nanggigilid. Ayan lamang po ang ating vlog sa araw na to mga kadiskarte. Salamat po sa patuloy na suporta at pagtangkilik ng aking YouTube channel. So maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang sa muli, see you next vlog. Bye bye.